Philippines! Good morning everything. Good morning guys. So tapos na ako nagluluto kanina lang. And then salamat kumain si Mister at nilagyan niya ng turmeric. Kapag kumakain siya nilalagyan niya kasi this is good for inflammation or something. Kasi I think yung likod niya is lumala kanina. Kanina talaga parang para daw may kutsilyong tumutusok dito sa ibabaw. Usually dito yung sakit pumupunta sa ibabaw dito yung sakit and parang tinutusok ng kutsilyo daw yung likod niya, so kaya hindi siya mapalagay, pumunta sa labas pag ganun nag-alala tuloy ako kanina kasi sobrang sumakit talaga. So ngayon bumalik siya sa kama, and then ako kapag nakikita niya akong magsuot ng ganito, ibig sabihin lalabas tayo garden. Sabi ko sa kanya, tawagan mo ako kung may kailangan. Kasi ayaw kong magmukmuk ni tusok kung may gawin. Kasi para ako nag-alala, na stress. Tumitingin sa kanya na ganun. And parang magkasakit ako. So, lalabas ako, mag-cut ako ng branches. You know, yung mga kahoy sanga-sanga. Kunin ko siya doon sa gilid, sa harapan. And then itapon. Gamitin natin yung wheelbarrow. So, yun. And then, hopefully, makapag-vlog tayo, guys. Anyway, ito yung araw natin. And, yun, ang aga kong gumawa ng chicken soup para sa kanya. Buti na lang kumain. And also, sabi pa niya, naging okay. Hindi na totally okay. Pero, naging okay yung diarrhea niya. Ang pinainom ko sa kanya is yung, tea na ginger. At saka, yung Powerade. Powerade na, yung para electrolyte kasi palagi siyang tumatakbo sa bathroom. And this morning, chicken soup, finally nakakain siya chicken soup kasi wala talaga siyang kinain, guys. Buti na lang din, I think, I don't know what time kumain siya ng isang saging para pang din sa niya.
Hello guys. So galing na din ako sa labas. Pagkatapos dito sa loob, bumalik ako sa harapan ng bahay. Hello baby. So, huh? I thought the shower would help, but I actually feel a little worse. And where you going? See if I get that electric machine in the car. Electric machine for your back? Do you want me to pour it? Napagod ako. And then sabi ko, ang init na. So, kinuha ko to para maging komportable sa mukha. Hindi mapasok. And also, sabi ko, nagutom ako ah. Kain tayo ng chicken soup. What? No, Hub said no. What? I can't sit down, he said. That's Magnum's head. Alejandro, starving hun. They're not starving. The two of them, look at them, oh. It's hot out there. You know what I did? I threw the one that I cut. I threw it in the backyard, right? I run, roll it, that I can go farther. Luckily, I don't know if there is poison ivy in there, but I run because, you know, everything is going down, lying down because of the machine. I hope no one will take the wheelbarrow in the driveway, close to the road. Wait, you left it all the way down by the street? Not in the street, close to the street. I just came in to get my gloves because holding the thing, I cut myself. I guess naloka ako sa camera. So, tapos na ako sa labas. Pabalik-balik na lang tayo nag-vlog nito. Same story. Hindi ko makita yung camera nito. So, ngayon, tapos na po ako sa labas. Ang gagawin ko na lang ilagay ko lang ito sa container para malagay sa refrigerator. Oops. Oopsie, hello eh. Kaluka talaga ako. Ang init na kasi sa labas. Grabe. Magtanim ako mamaya ng bago tayo maligo. Magtanim tayo ng mga cucumber and more seedling. Paaraw muna si Tami kasi he needs sun. I need a sun. Your son of a gun. He's so white, guys. Look. Kailangan niya ng araw. And time lapse. My foot is so rough. I can hear it. I like this kind of heat, han. The sun. Masakit pa rin yung likod niya, guys. Masakit pa rin daw. Makikita mo sa mukha niya, everything. Tingnan niyo. Lumala ang likod. My stomach start. Hello guys. So my husband is showering. So kailangan ko lang linisin itong kama para fresh when you get in here. While me, I'm not fresh kasi I'm going outside later na naman. Hindi, mamaya na ako maligo. Anyway, so tapusin ko lang to guys, maglaba, and then ilagay yung bagong cover. Camera, honey, sit here. Mirror back here. You sit here because the camera's here. Oh, here we go. I'm gonna blur it, son. You have it in the drawer over there. So, and you have to let me know where. Oh, you hide in the camera, guys.
tatanim ko dito is cucumber. Hindi ko alam cucumber ba o ano. String beans. Yung mata ko guys, napuwing ako. So ngayon, ita-transfer ko lang si Ivy kasi hindi na siya masaya dito eh. Ito na naman. Sobrang dry. Hi, Annie. Hi to my vlog, Annie. Hey guys. He's not really feeling okay until now, guys. He's in a bad. I got a bug. So, guys, tinatransfer ko na yung ano doon, no? Hopefully, mabuhay. Hopefully, mabuhay siya. I mean, you know, hopefully next year, they'll come back. Nandito si Tami sa labas. This is the bad one. Maganda yung araw ngayon. I need to put a nail. Yeah, screw. Whatever nails. So, yan. And after I lined up over there, I'm going to we're gonna start doing the mulching, okay? Hey, listen. That thing, every side of that roses, the side are all the same plant, right? They're dead. I'll come back. No, they won't. As in dead when you do something underground. All those bushes are dead? Yeah, the two of them. Why? I don't know. Look. Hi, cutie bug. Hi, little boy. Anyway, guys, I'm going to take a shower kasi I'm so ahing. So, guys, this is what I transfer, guys, kasi it is really getting bigger. Tina-transfer ko to isa lang, diba? Kasi isa lang siya. So, I think isa lang siya. And then now, it's dalawa na siya doon. And marami ng ganito na tumutubo. Look. Nagbitay na gid siya, guys. Look. Look, diba? Ang ganda tignan. Nandun pa sa taas yung isa. Ganun. Maganda siya tignan as in. And hopefully, happy na siya kasi big, ano na. Malaki na yung ano. You're a cutie little bug. Look, he's watching your hand. He's watching. Ang daming laundry namin, guys. Ay, mga blankets. Ang dami dito. Oh. Nagdapon-og. Ang sa Bisaya pa, nagdapon-og. Oh my God. Meron pa pala akong mga damit dito sa dryer. Mister, lumabas. Anyway, so hindi na ako magluto kasi ang gusto lang ni Taming kainin is yung chicken soup. And then, may sakit si Tami, di ba? Tinawagan siya ng katrabaho niya. And gusto niyang magtrabaho si Tami ng Saturday, weekend. Oh my God, weekend. Sabi ko, wag kasi yung likod mo, maano na naman yan ulit. Matandog. And then magkaano-ano siya, magkasakit na naman, babalik yung sobrang grabe. Kanina pa ako ng video, ito namang camera ko is error. So anyway guys, katatapos lang namin kumain, napagod yung kamay ko sa masahe kay Tami. Kasi binasahe ko siya 1 hour yung masahe ko sa kanya kasi yung likod talaga niya is sobrang sharp yung likod niya, yung sakit.
So ngayon, minasahe ko siya. And then, isang oras kasi sabi niya na nag-ano daw, may sakit pa, pero parang nag-ano daw yung sakit niya. Parang, less ba? Parang, hindi masyadong sobrang sakit daw dahil sa talagang minasahe ko yung likod niya talaga. Napagod yung kamay ko. Uy! Consider these vaccines, like they're not vaccines. But, you know, the problem is that, you know, if you're older, you know, and this is what I heard you guys say. Again, take it with a grain of sand. So yun, nag-ano siya, nag-sleeveless kasi, nag-ano siya, shirt, hindi siya long sleeve kasi nainitan siya kanina, hindi siya makahinga. Sabi ko, grabe, nainitan ka, hindi pa nga, wala pang summer, nainitan na siya. Just like that. Anyway guys, I'm going to end the vlog kasi pahinga lang ako guys, napagod ako guys. Ay, kasi naglaba pa ako sa labas, hindi nagmasahe ako. Doon ako napagod sa masahe. Isang oras. Yung kamay ko napagod. Anyway guys, I will see you guys tomorrow. Thank you so much guys for watching ha. Salamat guys. And I will see you tomorrow. Bye, good night.